My menu today, pininiyahang gisadong manok for only 200 pesos, mga mamis. Ayan, sobrang yummy po niya. So delicious. Eternity later. Magandang tanghali po. Andito na naman si Christine Sang TV na magluluto sa tanghalian nyo. At ang menu ko today ay pininiyahang gisadong manok. Ayan, worth 200 pesos only, mga mamis. Meron na kayong pininiyahang gisadong manok. At ayan po yung mga sangkap. Ayan, yung 1 kilo na manok. Ayan, pineapple tidbits, pork and beans, mga sangkap. Ayun, bombay, bawang, bell pepper. At ayan, nainit na po ang kawali at lagyan na natin ng mantika at magisa na po tayo sa mga sangkap. Sa bawang, bombay at bell pepper. At pakatasin po natin ang mga sangkap at isunod na natin ang manok. Fresh manok. At pagkatapos, lagyan natin ng oyster sauce. Mamasitas. Yan. Haluin po natin siya. At takpan natin at ating pakatasin at pakuluin. At ito na siya. Yan. Haluin po muna natin bago tayo maglagay ng water.
And maglagay tayo ng water, mga mamis, pang sabaw. Yan, ganyan lang po kada. At takpan po natin ulit. Ay, ayan, kumukulo na siya. Isunod na natin ang pork and beans, pork hands, at ang pineapple tidbits. Ayan, isali po natin ang mga sabaw nila para lalong sumarap yung gisadong manok natin. At ayan mga mamis, kasi dahil hindi siya nagkasya sa frying pan, ayan, nilipat natin sa kasirola. Dahil maliit lang yung frying pan. Kawali pala. Ayan, isunod na natin ang patatas at carrots. Takpan natin at pakukuluin. At ito na siya. Maglagay tayo ng timpla, bitchin at asin. Takpan ulit. At ayan. Ito na po yung affordable ulam ko today. Ang pininiahang gisadong manok, mga mamis. For only 200 pesos. At ayan na siya mga mamis, lumalapot na yung sabaw niya at lata na po yung manok. Ibig sabihin, at tama na rin po yung timpla, ibig sabihin ay luto na siya. At luto na po din yung kanin namin. Ayan. Ang ganda ng pagkaluto pag rice cooker ang ginamit. At charan! Luto na po siya mga mamis. Maglagay tayo sa plato. Ayan, maglagay tayo sa plato mga mamis para makita ninyo kung gaano kasarap ang pininyahang gisadong manok ni Christine Sang today.
At sa hindi pa ka nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, and comment na din sa baba. At pa-subscribe po, Christine Sang TV. Then pahit po sa button bell para updated po kayo sa mga bagong loto ko. Ayan, worth 200 pesos ang menu ko today. Pininiyahang gisadong manok or Bisaya style. And that's it for today, mga mami. See you tomorrow for my new cooking. And so bye. Keep safe everyone.